papuntang Itukul sa 13. Diyan lang sa tabi, kuya. Salamat ha, sige, salamat. Anong nangyari, kuya? Ha? Nag-drive ako kanina, biglang nasira, natanggal itong manubila, buat garong. Itigan mo naman yung daan, wako-wako. Kaya nasira tuloy, napulik kanina. Buti na lang may tumulong sa akin, ang dami nila. Wala na, finish na, hindi na ako makakauwi. Uuwi pa naman sana ako sa Mambulo. Pero paano na, wala nang sasakyan. Kuya, kumusta na? Ay, dito, buti na lang, may sasakyan ako na isa. Pauwi na ako. Sige ha, kakita tayo. Bye! Tagal mag-start eh. Baka sira yung makina. Problema dito, hindi pa naman ako marunong mag-repair. Pero under din ito.